Kaway-Kaway, Chowking lovers! Isishare ko ngayon sa inyo ang masarap na fried rice ala Yang Chow Chow Fan at beef chow fan ng Chowking. Ang kompletong ingredients ay nasa description box. First up, Yang Chow Chow Fan. Magigisa muna tayo ng sibuyas, 1 whole minced onion, 1 head minced garlic. Igisa lang ng mabuti. 1/4 shrimp, sweet ham, slice lang ng maliliit or cubed, Chinese sausage sliced, salt, and pepper to taste. For our vegetables, minced carrots or cube na maliliit. Mix lang ng mabuti. Cubed sayote. Gumamit ako dito ng isang sayote lang. And 1 can corn kernel. Kayo na po ang bahala kung gaano kadami ang ilalagay nyo sa mga mixed ingredients na ito. Depende rin sa dami ng rice na ipapa-fry natin. Habang niluluto natin ang meat and veggies, separate muna natin ang 4 egg yolks and white. Again, kung konti lang ang rice ninyo, you can use 2 eggs for the recipe. Buong barangay kasi ang papakainin ko. Okay, almost ready na ang ating mixed veggies at medyo hindi gaano kalaki ang aking pan, kaya isi-set aside muna natin ang ating meat and veggies. Sa same pan, maglagay ng oil at ang ating egg yolks. Lagyan ng konting salt and i-beat. Huwag na nating hayaang maluto ang egg yolk. Ilalagay na natin ang ating rice dahil ang egg yolks ang magbibigay ng yellow color sa ating fried rice. Mix lang ng mabuti. At ihalo ang lahat ng rice. Mapapansin mo na magiging yellow na ang kulay ng ating fried rice. Yan ang talagang color ng Yang Chow Chow Fan sa Chowking. Yan. Onion powder to add flavor. 1 tablespoon. And garlic powder, 1 tablespoon. Halo lang. And black pepper. Kung walang garlic and onion powder sa bahay, pwede na ang ginisa mix. Isang sachet, pwede na. and salt to taste. Tikman nyo lang kung enough na ang salt para sa inyo.
Mix lang nating mabuti. Oops! Beat the egg white. Ito yung pang toppings natin sa fried rice. Kala nyo, sayang, no? I-scramble lang natin ang ating egg white. Pagluto na, let's mix all the ingredients. Binalik ko pa sa apoy para lalo pang ma-fry ang ating rice. Pero, low fire lamang. Okay, mix lang lahat. Napakadami kasi ng aking rice, kaya medyo mahirap ihalo. Pero, kayang-kaya naman. Kaya gumamit na ako ng 2 spoon para dito. And, para sa ating Chinese aroma, maglagay tayo ng 1 tablespoon sesame oil. Huwag masyadong sosobrahan ang sesame oil kasi nag-iiba din ang lasa. Konti lang. And our egg white. Halo ulit. Napakadali lang ng ating pagluluto dahil hinahalo-halo lang natin lahat. Yan. Ready na ang ating Yang Chow Chow Fan. Next ay ang ating beef chow fan. Again, 1 whole minced onion, 1 head minced garlic, igisa ng mabuti para lumabas ang aroma. Sabi ng nanay ko habang nagluluto, igisa ng mabuti ang bawang at sibuyas para lumabas ang sarap. Yan ang sikreto ng mga luto na ginigisa. 1/2 kilo ground beef. Pwede mag-adjust sa measurement ng beef kasi madami ulit ang aking rice. Igisa ng mabuti para lumabas ang oil ng ating beef. Ground black pepper. And oyster sauce. Naglagay ako dito ng 3 tablespoons of oyster sauce. Sa isang bowl, habang niluluto natin ang beef, ay maglalagay tayo ng 5 tablespoons soy sauce. One tablespoon sugar and mix. Tutunawin lang natin ang sugar sa soy sauce. Ginamit ko pala ay Kikoman Soy sauce, pero kung hindi available, kahit anong brand ng soy sauce. Ilalagay na natin ang rice sa ating beef mixture. First batch para ma-absorb muna ang oil.
And then second batch ng ating rice. Halo lang ng mabuti. And ang ating sliced kangkong leaves. Di po kasama ang stalk. Gagawin na lang nating adobong kangkong ang stalk. Mix lang. Diba mas healthy ang may kangkong ang ating fried rice. At hindi rin ito mahahalata ng mga kids, kaya kakainin nila to sigurado. And ang ating soy sauce mixture. Unti-unti ay ilalagay natin ang ating soy sauce. Tikman nyo na lang kung tama na ang lasa, so mag-a-add na lang kung kulang pa. Mix lang ng mabuti hanggang maluto ang ating fried rice. Pag nakita nyo ng medyo dry ng ating fried rice, ay luto na ito. Yes! Luto na ang ating yang chow, chow fan at ang beef chow fan. Ikaw, ano ang mas bet mo dito? Pili ka na! Try mo na din magluto. Kaway-kaway sa mga anak ko sa grade 10 ng Naga College Foundation na nag-virtual moving up, especially sa aking mga Ayuris babies. Congratulations sa inyo! This is for you. I miss you all. For more easy cooking tips, write down your suggestions in the comment section below. See you in my next Teacher G tutorials. Mabalos! Hit like